Okay, 1, 2, 3, release! Kabog, kabog! Ayan po yung mga ibon natin. Ayan po, good morning po, good morning. Ayan po sila. Ayan po sila. Ayan po, yan po yung direktang pauwi ng Pampanga. Yan po yung pauwi ng Pampanga. Ayan po, sana wag na bumalik dito. Ayan po yung mga ibon natin. Sige, kabog, kabog, kabog! Kabog, kabog, kabog! So yung what's up mga idol, at nagkita na naman tayong muli. So yun nga mga idol, no? Ito na yung pagpakan sa Kalawakan mga idol, no? So yun nga 368, tama ba? Yung kilometer air distance mga idol, no? To Burgos, Ilocos Sur. Yung nga mga idol, no? Fourth lap mga idol, no? Last 2 lap mga idol, yun na nga. Talaga si Giant mga idol pumapalo pa rin, no? At yun, nakakaba mga idol, at sana lang, no? Ito, umuwi kayo ha. Umuwi kayo, please, no? Yun nga mga idol, no? So itatalpak natin si Giant mga idol, no? Ayun, at kondisyon na si Giant mga idol. Yun, sana lang uwian nyo ako. Alright, so sasakayan natin, no? So bali dalawa yung warrior natin mga idol, no? Dalawa yung warrior natin ng Burgos, no? Yun nga, at talagang malayo-malayo na. At sana lang mga idol, magkaroon tayo ng finisher mga idol. Magkaroon tayo ng finisher. Yun na hindi na natin hangad yung pera or ano pa. Hangad natin mga idol dito, no? Is magkaroon tayo ng mga papel mga idol, no? So yun na ito yung gray seal natin mga idol, no? At itong gray seal natin mga idol, sa pang long distance mga idol, pumapalo siya mga idol. Lalo buibili siya mga idol, no? So yun na nga. Ito yung mga idol, no? So Burgos mga idol, last 2 lap. Yun na nga 368 kilometer air distance mga idol. So yun na nga matapos na natin pinakain ito na sarili ng tayo mga idol. So yun na nga, ipapasok na natin, no? At yun na nga mga idol, so let's go mga idol. At yun, hindi tayo sa hindi tayo sa EPSA. Buti dun tayo sa Aslaman mga idol, na sa Angeles. So pupunta tayo ngayon dun mga idol. Let's go. Kumusta mga kukuy? What's up mga idol? So finally mga idol, andito na tayo sa loading station ng Aslaman mga idol. At yun ang dito pa yung dalawang warrior natin mga idol, yung mga mahihinang nilalang natin mga idol. At yun ang thank you Lord at nakaabot tayo ng Burgos mga idol. At syempre road to Calaveria tayo mga idol, yung mga mahihinang nilalang natin mga idol na galing sa Jupiter. At yun ang itatalpak na natin dito mga idol. At syempre mega shoutout sa lahat ng mga kalapatid. So yung mga idol pinagsama na yung mga mahihinang kalapatid na heste, malakas pala, mega shoutout sa inyo. At yun mga idol, talagang sobrang dami ng mga kalapatids ngayon dito mga idol, dahil sa inyo halos pinagsama na yung loading station. Boss idol, may shoutout dyan? Shoutout nga pala sa... Okay, alright, mega shoutout siya. Happy birthday nga pala sa natin sa coordinator, sa poging coordinator natin kay Brad Idol Richard pang Hilingan. Tama ba? Okay, sorry. Mega shoutout sa idol na. Simula na natin ating kapit-isip, kamay sa puso, damhin ang init sa dibdib, alalahanin
kung saan tayo. Ano, mega shoutout na sa pogi nating coordinator. Siyempre maraming mga coordinator dito mga idol, no? At yun ang pinagsamang mga idol sa iba't ibang sulok ng Pampanga mga idol, no? Dito sa BBC. Sino ang nagsama-sama na ngayon lahat dito mga idol, no? So isang loading station na lang tayo mga idol sana sa Burgos. At yun ang kita-kits tayo ulit mga idol. At sana lang mga idol, yung mga mahihinang nilalang natin mga idol, pinakain natin ng sarili ng tayan mga idol. So yan nga mga idol, no? Andito na nga itatalpak natin. At yun nga, sana lang mga idol, no? Umabot tayo ng Claveria mga idol. So yun na nga talaga, sobrang saya lang mga idol, no? Dahil sa yun nga, first time ko makaabot dito sa sa loading station ng Aslaman. At yun nga, at yun, mukhang nasama tayo mga idol sa team ng mga malalakas. At yung malakas mangasar. Yun ang at yun mga idol na yung ngayon yung bigayan ng mga papremyo mga idol, yung mga nanalo ng motor. Tapos sa cluster A yun, ngayon yung bigayan mga idol na at yun. Congratulations sa inyong lahat mga idol. Yun ang mga pogi kong mga iniidolo, mga kalapatids. Yun ang mga idol, sobrang daming tao talaga ngayon dito mga idol. So yun ang mga idol na sobrang daming tao dito mga idol na. So ayun, kabilaan yung mga loading station dito mga idol, no. Ayun, loading station ng mga idol, KFC mga idol, nandun sa kabila mga idol, no. At ito naman yung linya ng BBC mga idol. At dun sa kabila mga idol, nandun yung nandun yung PUF sa kabila mga idol. Yung mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids na malalakas mga idol. Nandito na nga so pinagsamang lakas mga idol ng Emperador Light at saka Gin. So yun na nga mga idol, si Giant mga idol. Alright, so yun na nga at sana lang talaga magpakitang gila siya uli bukas mga idol. Yun na nga, napakalaking ibon mga idol, no. Iuro mo na konti, baka tumae. So yun na nga, at talagang ayun mga kalapatids, italpak mo ng maayos tol, kailangan sureball na sureball yan. Kumusta mga kukoy? Pag pumalo, pasok. Alright, so mga idol, no, bakbakan sa Kalawakan mga idol, no. So road to Claveria tayo mga idol. Okay. Lalaki pare. Oh, lalaki. So yan na nga mga idol, tatalpak na si Giant mga idol, no. Alright. So pumalo ka kaibigan. Ano nga mga idol, yung gray seal natin mga idol, no. So tatalpak na rin mga idol, no. At yung mga idol na sagana na sa mga idol, pinakain natin na sarili lang tayo mga idol, kasi solid yung mga idol, no. So kargado yan mga idol. At yung dalawang warrior natin mga idol na nanggaling sa Jupiter mga idol, malakas mga idol, mahinang nila lang. Alright. Baby, kiss mo baby. Kiss mo na para magpaalam ka na. Ano sa mga kalapatids dyan mga idol, dyan na please naman pa-support sa Muntikon channel, no, Alburo Love mga idol. So yun, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids. Ron idol, mega shoutout sa'yo, no. At yun na nga mga idol, mga kalapatid, sobrang dami talaga rito ngayon mga idol, no. Lalaki, kak din yan. So yun nga mga idol, no, itatalpak na si Graycel. Pwede dyan. Auction. Ha? Magkano sa auction? 200. 200. Tapos ano pang bayaran ko? Sa ano pa, no? Pati ba yan? Ilan po yung... So yun nga mga idol, naka-auction yung isa natin mga idol, si Graycel mga idol, no. At yun, buong buo tiwala ko dun mga idol, kumain ng tayo. Ayun, doon ka bibi. Ano mga idol na special na inumin mga idol, tubig kanal mga idol. So yun mga idol, no, so bilang na lang yung mga warriors ng BBC. At yun nga at ilan na lang mga idol, no, at ilan lang yung nakapagpaklak mga idol. At yun nga mga idol, no, at mga nandito mga idol nakasama rito, yung sa mga patibayan mga idol. So yun na nga mga idol, no, tapos na tayo magtalpak mga idol. At syempre ngayon, September 29, no, araw ng Biyernes. At yun na nga, oras tayo mga idol, time check tayo, no, 7:01. At yun na nga, ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix ang breeder ni Sir Ronald Gonzales. Yun na nga mga idol, napaka-solid ng natin mga idol, ng pagkain ng ibon mga idol, no. Thank you idol, boss idol. At yun na nga, napaka-solid mga idol, no, Kalapatids Flyer Mix and breeder mga idol. At yun na nga, no, magandang mixture mga idol. So napaka-solid pagkain ng mga ibon mga idol. At yun na nga, no, hanggang dito na lang ito mga idol. At syempre abangan tayo sa linggo. At sana lang mga idol, no, may maabangan tayo. At sana lang mga idol, no, may dumating sa mga warrior natin. At yun na nga mga idol, hanggang dito na lang to. Maraming salamat sa inyo mga idol kalapatids. Ang dami mga idol, ang dami kalapatids mga idol. Napaka-solid mga idol, no. At yun hanggang dito na ito mga idol. At kita-kits tayo sa linggo. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga
mga kukuy. Yo, what's up mga idol no? So finally mga idol no, sa isang magandang umaga pa rin mga idol dahil sa ng ano, time check tayo mga idol 10:50 na nga mga idol. At yun nga mga idol no, at eto na mga idol ang hinihintay natin mga idol no, ano from Burgos ano mga idol, Burgos Ilocos Norte mga idol no, ayan no, nagkukumas na yung natin dalawang warrior natin mga idol no, at 4 laps derby na mga idol at last 2 laps na nga. At yun na nga no, at sana lang talaga itong dalawang warrior natin na si Giant mga idol, alam kong inaabangan nyo to. At yun na nga no, abangan natin mga idol kung darating ba si Giant at saka si Gracel. At yun nga, ito yung mga tropa natin mga idol no, mega shoutout kay Jonas Tarok at syempre kay Jason Dabak mga idol, mega shoutout no. At yun na nga mga idol no, abangan natin mga idol at sana lang ito na, sana lang talaga mga idol dumating mga idol na Lord please tulungan niyo si Giant lumipat pumunta rito. Yun na nga no, at yun na nga mga idol, time check tayo again mga idol no, 10:50 na nga mga idol no, at sa speed na 1.4 mga idol 10:48. Yun na nga mga idol, at yan nagkukumawas na sila papunta rito mga idol no, sa speed na 1.3 11:09 mga idol. At yun na nga, yun talagang sana lang talaga no, sana no. Ayun, bumilis so, abangan mga idol na ito yung mga tropang kalapatids natin mga idol na ano, sinamahan tayong mag-abang dito. At yun sa 1 to nga mga idol no, 11:33. At sa 1-1 naman mga idol, ito yung pinapaborito natin no, 12:01. Yun na alas 12 in punto. Baka dun mga idol na darating si Giant mga idol, pero pangarap natin mga idol dumating si Giant ng speed na 1.5. Yun na nga mga idol, pinakasulid na ibon mga idol, baklas lahat ng balahibo. At yun na nga mga idol no, at syempre no, at yun mega shoutout tayo mga idol, mega shoutout tayo, mega shoutout. And mega shoutout mga idol no, Bones Hunter Love yun, watching from Tintin Pangasinan, mega shoutout sa'yo idol. Yun na nga, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa Monticon Channel. Yun na nga, para telegraph mga idol no, masigabong palakpakan para sa mga kalaban na nagtatabang-tabangan na gusto ako labanan ito na ang unang bana tayo nyo maririnig. Kumapit na mabuti simulan ng pagyanig, matuturing man diploma kanta na walang kwenta kung patalasan na ng isip, di na kailangan ng plaketa. Ganito ang patalasan, madugo na balagtasan, lahat ng pangarap nyo ngayon pa lang ay kalimutan. So kalimutan nyo na mga idol, huwag na kayong mag-focus mga idol sa pag-ano mga idol no, yung ano napara pa tayo mga idol no, sino ano, Red Check Love TV yun, mega shoutout sa idol no. Maraming salamat mga idol no, so parang nang nag-flip top dito mga idol. At yun na nga, sino kaya itong paparating no, yun na nga mga idol no, at yun Airwolf Pigeon Jay Spina, mega shoutout sa'yo. At Arthur Luzano Vlog, mega shoutout sa'yo idol no. At dito na Rosaldo Asuncion yun, mega shoutout sa'yo idol. At ito Pilam Brothers Love watching from Vegas, yun nga, mega shoutout sa'yo idol. At syempre kay Mark Tonga Angelo, napashoutout ni Mark Tonga Angelo, alaala ni kumpare, mega shoutout sa'yo idol no, alaala ni kumpare, mega shoutout sa'yo. At syempre Mengay Malonggay, mega shoutout sa'yo no. At kay Joseph Rigasa Sugali, yon mega shoutout sa'yo idol. At Jared, yon mega shoutout sa'yo Jared. At Jonas Tarok, mega shoutout sa'yo idol. At syempre Jason Dabak, okay na, ito na mga pogi natin mga tropa na si Jason tsaka si Jonas Tarok. At yun na nga ang idol natin, sinamahan nila ako mag-abang dito mga idol. At yun na nga dahil sa 4 laps derby na nga mga idol no. Yun na nga dahil sa 4 laps derby mga idol no, nag-release doon ng 6:23. Yun ang ano mga idol no, sa distance na 68 kilometer air distance mga idol, at talagang malayo na mga idol. At syempre mga idol na, please naman po mga idol na pa-support ng ano, mga idol na si Aliano Love yun, huwag nyo kalimutan mga idol na, please pa-support naman no. At syempre Jojo Boko Vendors yun, please naman mga idol pa-support mga idol na. At yun na at yun probiotics mga idol na ni Kevin Musni, yun na nga mga idol na. At yun napakasolid ng probiotics na ito mga idol. At yun yun na nga at yun, pa-contact na lang yan Kevin Musni, yun na nga mga idol. Yun nga pala no, mega shoutout din kay Boyet Duran, yun mga watching from US mga idol to, Boyet Duran no. At yun yung lop neto na sa Olonga po mga idol. At yun na nga at yun, waiting lang tayo mga idol no. Yun na mga idol, nakaka-excite na talaga mag-abang mga idol. Ito na yung ito na yung pinaka mga idol, climax mga idol ng abangan mga idol no. 12:26 mga idol no, speed na ito mga idol, speed 1.1 na ito mga idol no. Tingnan natin idol, check natin 12:26 mga idol. Sino pasok pa sa 1.1 to mga idol no. Yung at yun mega shoutout. At 1.1 na pala mga idol, 1.1 na to. Yan, speed 1.1 na to mga idol na. Ay ba yan, speed 1,000 pala, sorry no. Yun na, pinaka-climax na ng abangan to mga idol na. At yun mega shoutout na sa nagpaklak na Angeles mga idol na Baby Chino. Yung napakatigas ng ibon mga idol, Lods. Mega shoutout kalapatids na. Yun ang lap winner mga idol. Sino atin wala pa rin mga idol. Sino patuloy tayo sa pag-aabang. So yung what's up mga idol na, so time check tayo ulit mga idol na. Ayun mga idol na
Ayun na ano, 2:19 na mga idol. At yun ang ano, isang oras na lang mga idol na magka-cut off na mga idol. Pero wala pa rin tayong ibon mga idol, no. At yun ito mga kalapatids natin mga idol, no. Ito BB Brothers Love mga idol. Dito mga idol na pinakiabang na rin mga idol. Pero wala pa talaga mga idol. Mukhang di tayo papala rin mga idol, no. Dahil nga sa mga idol, kung titinin nyo mga idol, no, talaga napakasama ng panahon mga idol. At yun kumukulog na nga mga idol, no. Pahirapan yung uwi ng ibon. At yun ang ano sa 100 ano sa 1,606 mga idol. At yun mag 200 pa lang yung nagpaklak mga idol. At yun congratulations sa mga nagpaklak mga idol na sa 200 na magpapaklak kayo mga idol. At sana lang, no, sa last 1 hour natin na natitira mga idol. At sana lang may magklak pa sa atin mga idol. Kahit dalawa lang, kahit 5 klak, kahit 5 ibon lang magklak sa atin. Alright, so dalawa lang sinakay natin mga idol, no. At sana lang may umuwi pa mga idol ito. May mga dumadive pa mga idol, oh. Ano, last hour ng mga ibon natin mga idol. 1 hour na mga idol, no. 1 hour hinihintay natin. So yun ang abangan mga idol, abangan. Tuloy pa rin tayo sa pag-abang mga idol, no. Huwag tayo mawala ng pag-asa mga idol. Ano, yung mga ibon natin mga idol, no, nagsisikap yung mga idol na makauwi rito sa loob natin. So abangan tayo. So yan na, brace natin ng mga idol, no. Eto na mga idol, JB, mag-ready ka ha. Pang last hour mga idol, no. Eto na mga idol, grace seal natin, no. Grace seal from ano to mga idol, no, from Burgos mga idol. Ayun na, Burgos, Ilocos Norte mga idol, no. May last hour pa tayo. Pasok ka idol, pasok ka. Pasok. Ayun na mga idol, may last hour pa tayo. Yung ano. Pasok. Yun mga idol, no. Talaga napakahirap dito mga idol, mapasok mga idol. Ayun na mga idol, no. Hindi hingal mga idol. So ibig sabihin na ito, nagpahinga ito mga idol, no. Nagpahinga na ito mga idol. Ang hirap magpapasok. Pasok. Alright. So yan na. Okay na. JB, itakbo mo na yan rito. Wait lang, mababa ko dyan. Ayun na mga idol, no. May isang ibon pa tayo mga idol, no. So dumating pa mga idol, no. 7:18 mga idol. At yun ang ano, nag-lock pa mga idol pang last hour mga idol, no. At yun ang ano, 3 time check tayo, 3:01 mga idol, no. At yun, cut off nga nito mga idol, no, is ano, 3:16. Yung nga, may isa pa tayong umabot mga idol, si Grace Hill dumating mga idol, no. At yun yung hinihintay natin na si Blue Bar, wala pa. Yun ang ano, so may ilang minuto pa mga idol. Meron pa, hintayin pa natin ng konti mga idol, no, pang last hour mga idol. Baka dumating pa mga idol. Yun ang ano, sobrang saya natin, no, kahit paano, no, lumusot si Grace Hill dyan sa ano mga idol, no. Ayun, medyo basa siya mga idol, no. Lumusot siya sa ulan na yung mga idol. Lakas na ulan mga idol. Yun, tumagos sa ulan mga idol, no. So yun ang abangan tayo ulit mga idol, no. So mayroon pa tayo ano, konting minuto pa mga idol, no. So magka-cut off na nga mga idol. Mga idol, no, at napagod na rin tayo kakahintay kay Giant mga idol, at wala talaga si Giant mga idol. At syempre, no, at yun, isang Gracie lang umuwi mga idol. Pero pag umuwi si Giant bukas mga idol, tatalpak pa rin natin yan, no. At yun mga idol, at hanggang dito na itong video na to. At maraming salamat sa inyo, no. At see you next vlog mga idol, bye bye.